magandang buhay po sa ating lahat. Welcome sa aking page again. And samahan niyo po ako sa aking first vlog para sa ating page. At ang ating recipe sa ngayon ay pork bulgogi, isang Korean recipe at sana makatulong po sa inyo. Tara! So, kailangan po natin ng slice. Nilagay ko na siya sa slice. So,